Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Apil. Taong 1990, Lebak, Sultan Kudarat. Itong mga panahong ito, nasa edad 35 taong gulang itong si Apil. Sa kasamaang palad, matagal na siyang iniwan ng kanyang asawa sa kadahilan ng hindi sila nagkakaanak. Wala naman yung problema para sa kanya. Kahit masakit, pinipilit niyang magpatuloy alang-alang sa mga taong nakapaligid sa kanya. Upang hindi siya gaanong makaramdam ng lumbay at pagkalungkot, itinuon niya ang kanyang sarili sa pagtatrabaho sa palaisdaang pagmamay-ari ng mga magulang niya. Sa kanilang negosyo, iisang tao lang ang pinagkakatiwalaan nila roon. Walang iba kundi ang kanilang katiwala na halos humigit 2 dekada na. Masiyahin ang katiwala nila kung kaya't kapag wala siyang ginagawa, minamabuti niyang tumambay sa kubo nito. Dahil sa palagi nilang pagkikita, kaya na may hindi naglaon naging malapit silang magkaibigan. Sa halos ilang taong pananatili ni Apil sa palaisdaan, naging maayos naman ang lahat, lalo pat wala gaanong kinakaharap na problema ang mga isda at amayang kanilang ibinibenta. Isang hapon, habang naglalakad siya patungo sa kubo ng kanilang katiwala, nasipat niya yung namimingwit sa tabi ng palaisdaan. Inakala ni Apil na nangunguha lang yon ng mauulam, kaya na may dali-dali niya yung nilapitan. "Magandang hapon, Margo. Anong ginagawa mo?" Bungad na tanong ni Apil paglapit niya rito. Nang marinig naman yon ng kanilang katiwala, ngumiti lang naman ito habang patuloy na pinakikiramdaman ang pamingwit na kanyang hawak-hawak. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla naman niya yung hinila at kasabay nito ang paglitaw sa dulong parte ng pamingwit ng isang alupihang dagat. Halos 5 metro ang haba nito na siya namang labis niyang ikinagulat. Paglapit ng pamingwit sa kinaroroonan ni Margo, dali-dali naman niya yung hinawakan at mabilis na isinilid sa kanyang sisidlan. Matapos ang mga pangyayari, agad din naman yung naglakad pabalik sa kanyang kubo. Dala ng kuryosidad ni Apil sa mga bagay na kanyang nasaksihan, minabuti niyang yon ay sabayan habang patuloy itong kinakausap. Buong buhay niya kasing pananatili sa isdaan, yun pa lamang ang unang beses na makasilay siya ng ganoong uri ng nilalang. Sa pagdating nila sa kubo nito, agad naman yung pumasok habang nananatiling walang imik. Medyo nakakaramdam na noon si Apil ng pagkainis, gawa ng kanina pa siyang panay ang pagsasalita, subalit hindi man lang siya nito sinasagot. Sa pagdating ng puntong napuno na siya sa asal ng katiwala nila, mahinahon naman niyang hinawakan ng balikat nito habang nagwiwika dito ng, "Anong nangyayari sa iyo, Margo? Bingi ka ba? Hindi mo ba naririnig ang mga sinasabi ko sa iyo kanina pa?" Matapos naman yung marinig ni Margo, bahagya naman yung natigilan sa paglalakad para sumagot sa kanya. "Pasensya ka na, Apil. Nais ko mang makipag-usap sa iyo kanina. Hindi yun maaari. Ang hayop na nakita mo kanina sa dulo ng aking pamingwit ay naghuhudyat ng maraming bagay. Balang araw malalaman mo rin ang mga tinutukoy ko. Sa ngayon, manatili ka muna dyan. Magmasid ka kung gusto mo." Seryosong sagot naman ito sa kanya. Nang marinig naman yon ni Apil, minabuti niyang wag nang magsalita. Para sa kanya, sapat na ang kanyang mga narinig para tumahimik. Maya-maya pa, nasipat niya ang kanyang kaibigan na abala sa kakaiba nitong ginagawa. Sa pagkakatanda niya, meron itong inuukit na simbolo sa gitnang bahagi ng kanyang bahay habang taimtim na nag-uusal. Madali niyang nalaman ang ginagawa ni Margo sa kadahilan ng kahit papaano may mga alam din siya tungkol sa mga karunungang lihim.
Matapos nitong umukit ng simbolo, agad naman nitong isinarado ang mga pinto at bintana ng kanyang kubo. Lahat ng maaaring masilipan sa labas ay kanyang tinakpan, masiguro lamang na walang makakakita sa mga susunod niyang gagawing hakbang. Habang lumalaganap ang katahimikan sa paligid, inabisuhan siya nitong humarap sa hilagang bahagi ng bahay para manalangin ng taimtim. Hindi naman yung tinutulan ni Apil bilang respeto na rin sa paniniwala ng kanilang katiwala. Makalipas lamang ang ilang minuto, matapos nilang manalangin, nasipat niya yung unti-unting kinukuha ang garapong pinagkulungan nito ng alupihang dagat. Sa pagpakawala niya sa alupihang yon sa gitna ng simbolo, dali-dali naman itong nag-ihip ng abos sa paligid habang mabilis ang sinisindihan ang kandilang itim. Maniwala kayo o hindi, nang maisakatuparan na ito ng kanilang katiwala, biglang naghukay ang alupihang yun sa lupang hinintuan nito. Hindi naglaon, tuluyan na din yung naglaho sa kanilang paningin at kasabay nito ang pagwawakas ng ritual na ginawa ni Margo. Maya-maya pa, nang medyo bumababa na ang tensyon sa paligid, minabuti nilang magpahinga sa labas ng kubo. Habang pinagmamasdan nila ang unti-unting paglubog ng araw, matyaga namang naghihintay itong si Apil na kausapin siya ng kanyang kaibigan. Maya-maya pa, doon na niya nalaman kung para saan ang mga bagay na kanyang nasaksihan kanina. Ayon kay Margo, alay yon para sa kaligtasan na anihan ng kanilang palaisdaan. Ang alupihang pumasok sa ilalim ng lupa, magsisilbing proteksyon ng mga isda upang hindi yun malason ng mga nilalang na hindi nakikita. Dagdag pa nito, engkanto ang mga manlalason ng mga bangus, habang sa mga alimango naman, mga aswang na naghahanap ng bertud para mapalakas ang kanilang kakayahan. Pagtatapat pa nito sa kanya, nagaganap ang ganoong kaganapan sa palaisdaan tuwing sumasapit ang mga araw bago ang pag-aani. Matagal na itong nararanasan ni Margo pero alang-alang sa mga magulang ni Apil kung kaya't gumawa siya ng paraan para magtiis at itaboy ang mga peste sa lupain. Inilahad din ito sa kanya, isa siyang antingero noong kabataan niya kung kaya't kahit papaano nagtatangan din siya ng iilang mga abilidad para makontra ang panig ng kaliwa. Matapos naman niyang marinig ang mga sinabi nito, bigla naman siyang napatahimik gawa ng hindi siya makapaniwala sa mga bagay na kanyang narinig. Upang mapatunayan ang sinasabi ng kanyang kaibigan, nagdesisyon itong si Apil na manatili sa bahay nito hanggang sa pagsapit ng anihan. Sa punto kasing yun, kitang-kita niya sa mga mata ni Margo ang pagiging seryoso nito sa mga bagay nitong inilalahad sa kanya. Lumipas ang mga araw, hindi na umalis sa palaisdaan itong si Apil. Nabuhay sila roon sa pamamagitan ng mga isdang nahuhuli nila tuwing hapon at sa kakarampot na mga bigas na ipinapadala ng mga magulang niya sa kanya. Bagaman mahirap ang kanilang paninirahan sa kubo, tiniis niya ito alang-alang sa kaliwanagan ng kanyang isipan. Para kay Apil, kung hindi niya masaksihan ang mga bagay na tinutukoy sa kanya ng kanilang katiwala, maaaring maging katanungan yun sa kanyang isipan hanggang sa siya ay tumanda. Sa pagsapit ng araw ng Biyernes, 2 araw bago ang anihan, nasipat niya itong si Margo na naglalagay ng kulay berdeng likido sa palaisdaan. Paglapit niya rito, doon niya napag-alaman na katas palayo ng baging ng makabuhay. Dala ng kanyang kuryosidad, agad naman niya yung tinanong kung bakit niya ikinalat ang katas nito sa tubig. Nang marinig naman ni Margo ang kanyang sinabi, inilahad nito sa kanya na kaya niya ginagawa ang bagay na yon ay para malason ang sinumang aswang na magtatangkang sumuka sa palaisdaan. Magsisilbi din itong proteksyon para sa mga isdang basta-basta nalang dinagit ng mga aswang. Alam niyo ba,
Hindi lang tao o karne ng hayop ang kinakain ng mga aswang. Ayon kasi kay Margo, merong isang lahi ng mga aswang na kadalasang bangus ang kinakain sa oras na merong buntis sa pamilya nito. Wala siyang ideya kung bakit bangus ang kinakain ng mga nilalang na yon sapagkat madalang naman niya yung makainkwentro. Minsan, bago sumapit ang araw ng anihan, nakikita niya yung nakatuwad sa tabi ng palaisdaan at maiging nagmamasid sa mga isdang lalapit sa kanyang kinaroroonan. Dagdag pa ni Margo na, bagaman hindi siya nito inaatake, labis yung nagbibigay ng pinsala sa kanilang ani, gawa ng hindi lang 2 o 3 bangus ang kinukuha nito. Minsan kapag hindi niya yun nababantayan, halos kalahati ng kabuuan ng ani ang nagagawa nitong manakaw. Ang labis niya pa doong ikinagagalit ay yung pag-ubos nito sa mga alimangong pinaghirapan nilang palakihin. Matapos nitong mailagay ang dagta ng makabuhay sa palaisdaan, agad naman silang bumalik sa kubo. Dahil sa wala naman silang napapansing kakaiba sa lugar, minabuti nilang magpahinga habang patuloy na nagbabantay. Sa pagsapit ng gabi, naging maayos naman ang lahat. Takip silim pa lang, maigi na ang kanilang pagbabantay upang masigurong walang makakalapit na nilalang sa palaisdaan. Lumipas pa ang ilang oras, pansin na noon nila Apil ang animoy pag-iba ng presensya sa paligid. Pakiramdam niya, kahit sila lang ang naroon sa lugar, may mga taong nagmamasid sa kanila. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang biglang tumayo itong si Margo at kasabay nito ang paghugot nito ng talibong sa dingding ng kubo. Paglabas nito sa teresang kanilang kinaroroonan, dali-dali naman yung naglakad papalapit sa palaisdaan kung kaya't wala na siyang nagawa kundi yon ay sundan. Ilang ulit niya din yung sinubukang tanungin kung saan ito papunta pero hindi yun umiimik. Nang marating na nila ang parte ng palaisdaan kung saan naroon ang isang maliit na kanal na nagpapasok at nagpapalabas ng tubig sa loob, doon nila nasilayan ang isang babaeng nasa sapa, nakaluhod at dahan-dahang naghahaplos ng tubig tabang sa kanyang tiyan at muka. Nasipat din nilang malaki ang tiyan ng babae, indikasyon na buntis ito. Makalipas pa ang ilang minuto, doon nila nakita ang paglapit dito ng isang malaking aso na siya namang dahan-dahang nagpapalit anyo. Dahil sa mga nilalang na yon, napilitan namang umatras sila Apil nang sa gayoy mabantayan nila ng maigi ang palaisdaan. Kahit ramdam nilang may mga nangyayari ng kakaiba sa labas ng palaisdaan, minabuti nilang wag itigil ang pagbabantay alang-alang sa mga isdang matagal na nilang pinaghirapan. Sa pagsapit ng 10:00 ng gabi, mas lalo pang tumindi ang mga pangyayari. Hindi lang alulong ng iba't ibang hayop ang kanilang naririnig sa paligid, bagkus ay nakakakita pa sila ng mga dambuhalang paniking lumilipad sa kalangitan na animoy pilit na naghahanap ng paraan para makakuha ng isda at alimango. Sa pagsilay nila Apil sa 2 aswang na dumapo sa isang mataas na tuod, dali-dali naman silang lumabas ng kubo para itaboy ito. Habang naglalakad silang 2, kitang-kita nila ang iilan pang mga nilalang na nagmamasid sa bakawan. Nagliliwanag ang mga mata nito at animoy pilit sila nitong sinisindak para makuha ang kanilang gusto. Maya-maya pa, pagdating nila sa harapan ng tuod, kitang-kita nila ang isang lalaking pilit iniaabot ang malaking bangus na umiikot-ikot sa ilalim na bahagi ng puno. Matapos naman nila yung masilayan, walang pagdadalawang isip naman itong binato ni Margo at kasabay nito ang matapang niya ditong pagwika ng, "Subukan mong kunin ang isdang yan! Makikita mo kung anong hinahanap mo!" Nang marinig naman yon ng aswang, bigla naman itong tumitig sa kanila habang patuloy na nag-aangil. Inakala nilang lilipad na yon papalayo pero
Pagsilay nilang tumalon yun patungo sa kanilang kinaroroonan, doon na sila dahan-dahang nasindak. Pakiramdam noon ni Apil, kakalas na sa kanyang katawan ng kanyang wisyo dahil sa takot na kanyang nararamdaman. Upang hindi siya gaanong panghinaan, ginawa niya ang lahat ng kanyang maisip nang sa gayoy hindi siya maging pabigat sa kanyang kaibigan. Maya-maya pa, nang maramdaman niyang humuhupa na ang takot sa kanyang katawan, doon na siya nag-umpisang umatras ng bahagya. Alam niyang nag-uusap si Margo at ang nilalang na yon, pero ang labis niyang ipinagtataka, hindi niya marinig ang sinasabi ng mga ito. Yung tipong nabingi na siya dahil sa sobrang takot. Ganon na ganon ang kanyang naramdaman noong mga oras na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang biglang umalulong ang aswang at kasabay nito ang walang takot nitong pagsunggab kay Margo. Habang nagbubuno ang dalawa, hindi naman napansin ni Apil na nabitawan na niya pala ang kanyang mga armas na dala. Imbis na tulungan niya noon ang kanyang kaibigan, para siyang estatwa sa tabi ng palaisdaan na natiling nagmamasid at hindi gumagalaw. Pinipilit niya ring sumigaw o hindi naman kaya'y humanap ng paraan para makatulong, pero sadyang malakas ang presensya ng takot na bumabalot sa katawan niya. Dahil dito, kahit kitang-kita niyang nalalagay na sa alanganin nitong si Margo, wala siyang magagawa. Sa pagpapatuloy ng pagbubuno ng dalawa, nadapo na yon sa tabing parte ng palaisdaan. Basang-basa man ang katawan ng kanyang kaibigan, pilit nitong sinasalag ang pag-atake ng nilalang. Maya-maya pa, dahil sa lakas ng kalaban nito, nagawa na yung mapangibabawan. Kitang-kita ni Apil kung papaano yon hawakan sa leeg ng aswang na nagwiwika ng, "Anong akala mo? Mas malakas kayo sa aming uri. Ilang buwan ka na naming pinagpapasensyahan sa ginagawa mo rito. Pero ngayon, hindi ka pa rin nadadala. Napapanahon na para pagbayaran mo ang iyong mga kamalian, antingero." Kasabay ng pagwika ng aswang ay ang paglubog naman ito ng ulo ng kanyang kaibigan. Matapos niyang masilayan ang ginawa nito, buong tapang naman siyang sumugod, pero hindi pa man siya nakakalapit, nagawa na siyang maharang ng iba pa nitong mga kasama. Sa puntong yon, wala nang nagawa itong si Apil, kundi ang tumakbo pabalik sa kubo para magtago. Habang binabagtas niya ang daan, hindi niya mapigilang umiyak dahil sa sobrang takot. Labis-labis na rin ang panginginig ng kanyang katawan na siya namang nagpapahirap para sa kanya na humakbang. Awa naman ng Diyos, kahit papaano narating niya ang kubo ni Margo na buo ang kanyang katawan. Pagpasok niya sa loob nito, wala na siyang nagawa kundi pagmasdan ng mga aswang sa isang maliit na siwang. Doon niya nasaksihan kung papaano dagitin ng mga nilalang na yon ang lahat ng lamang dagat na kanilang pinaghirapang alagaan. Sa gitna rin ng palaisdaan, doon niya nasilayan si Margo na nakalutang habang nakalubog ang ulo sa tubig. Inaasahan niyang patay na ito, gawa ng namumula ang tubig na nakapaikot sa katawan nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, kitang-kita ni Apil kung papaano dagitin ng mga aswang ang mga bangus na nagpapahinga. Pinagpiestahan din ng mga ito ang bahay ng mga ayama na siya namang hindi na pinag-interesang sagipi ni Apil. Sa loob ng 10 minuto, nagkumpulan ang napakaraming aswang papaikot ng palaisdaan. Ayon sa kanya, pakiramdam niya noong mismong gabi naganap ang pag-aani ng kanilang palaisdaan. Ang pinagkaiba lang, kinuha yon ng libre ng mga aswang. Bago sumapit ang 12:00 ng hating gabi, paisa-isa nang nagsialisan ang mga ito. Bitbit nila ang iilang piraso ng bangus at alimango sa kanilang paglayo. Nang mapagtanto niyang wala ng mga aswang sa paligid, minabuti niyang lumabas para puntahan ang bangkay ni Margo.
Pagdating niya sa kinaroroonan nito, dali-dali naman niya yung hinila sa gilid ng palaisdaan sa pagbabaka sakaling meron pa yung hininga. Subalit, kahit anuman ang gawin niyang pamamaraan, bigo na siyang maisalba ang buhay nito. Nang mapagtanto ni Apil na patay na ang kanyang kaibigan, wala na siyang nagawa kundi ang umiyak. Sa puntong yon, minabuti niyang manatili sa tabi nito hanggang mag-umaga. Sa pagsapit ng bukang liwayway, nadatnan siya ng mga taong nakahandusay sa tabi ng bangkay ni Margo. Inakala ng mga itong siya ang salarin sa pagkamatay nito, kung kaya't dali-dali naman siya nitong ginapos. Pagmulat ng mga mata ni Apil, nadatnan niya ang kanyang sarili na nasa loob na ng presinto. Sa likod ng rehas, naroon ang kanyang ama na kanina pang nagmamasid sa kanya. Tay, wala po akong ginawang kasalanan. Sinusumpa ko hindi akong pumatay kay Margo. Alam niyo naman kung gaano kami kalapit, di ba? Ni minsan wala pa kaming pinag-awayan. Ano naman ang rason para patayin ko siya? Wika ni Apil sa kanyang ama. Naniniwala ako sa mga sinasabi mo, anak. Pero wala tayong magagawa. Yan ang pasya ng batas. Sa ngayon, hanggat hindi pa nahahanap ang totoong may sala, manatili ka rito. Pasensya ka na. Hayaan mo, gagawa ko ng paraan para mailabas ka. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang umiyak habang unti-unting yumuyuko. Pakiramdam noon ni Apil, siya talaga ang may sala sa mga pangyayaring yon, lalo pat wala naman siyang ginawa para yon ay matulungan. Lumipas ang mga araw, unti-unti na niyang tinatanggap ang mga salang nakapatong sa kanyang balikat. Hindi man siya ang pumatay, minabuti niyang manatili sa bilangguan para pagbayaran ang kanyang kapabayaan. Taon pa ang lumipas, tuluyan na ngang hindi nakalabas itong si Apil. Ang kanilang negosyong palaisdaan, mabilis ding nalugi, gawa ng kahit anong gawing pagpakawala ng mga similya roon, naglalaho lamang ito na parang bula. Ayon sa kanyang ama, 5 beses na silang nagpakawala ng mga bangus at alimango, subalit kahit isa wala silang nakuha. Dahil sa ganoong pangyayari, unti-unti na ring naghirap ang kanilang pamilya hanggang sa hindi naglaon, wala na silang kakayahan pa para mailabas ang kanilang anak. Nang mapag-alaman ito ni Apil, buong puso niyang tinanggap ang tadhanang nakalaan para sa kanya. Naniniwala siya, may kasalanan din siya sa mga nangyari at dapat lamang niya yung pagbayaran. Lumipas ang 5 taong pagsisisi, awa naman ng Diyos, nakalabas naman siya sa bilangguan. Pagbalik niya sa kanilang bahay, nakita niya ang kanyang amang nakaratay na lamang sa higaan nito. Halos wala na sila noong makain, kung kaya't humanap siya ng paraan para mawakasan ang paghihirap ng kanyang pamilya. Buong buhay niya, iginugol niya ang kanyang sarili sa pamamasukan sa paniniwalang yun lamang ang paraan para kumita at mapakain ang kanyang mga magulang. Dahil din sa kanyang sakripisyo, kung kaya't hindi na nagkaroon ng asawa itong si Apil. Napakadungis na din kasi noon ang kanyang itsura, kaya na may wala ng babaeng nagkakagusto sa kanya. Bagaman napakasalimuot ng kanyang buhay, labis-labis pa rin ang kanyang pasasalamat sa kadahilan ng hindi siya nagkaroon ng kahit na anong karamdaman sa kabila ng pagiging salat nila sa mga malilinis na pagkain. Sa pagkawala ng kanyang ama, minabuti niyang maglakbay sa ibang lugar kasama ang kanyang ina. Bale, bumalik sila sa dating lugar ng mga magulang niya, gawa ng meron sila doong mga kadugong makakatuwang nila. Sa paglipas pa ng mga taon, sumakabilang buhay na din ang nanay ni Apil. Nang mag-isa na lamang siya sa buhay, doon na siya kinupkop ng mga tiyahin niya at tuwing nag-iinuman sila ng kanyang mga tiyuhin, palagi niyang bukang bibig sa mga ito ang kanyang karanasan
noong minsang makakita siya ng isang aswang na nambibiktima ng buntis na bangus. Okay, opinion ko sa kwento. Kakaiba to buntis na bangus. Tapos, yun yung kinakain ng mga aswang, no? Ako, wala talaga akong ideya kung anong lahi na naman to, kung anong klaseng lahi to. Kasi kung papansinin nyo yung mga kwento, parang yung lupa nila, di ba? Sinumpa ang lupa nung nakahuli sila nung, centipede ba yun, alupihan, na sobrang laking alupihan. Yung pala yung nagbabantay dun sa palaisdaan. Pero ang tanong ko lang, yung ginawa ni Margo, parang wala ring nangyari. Kasi binalik niya, di ba? Tapos, yun yung magpoprotekta sana sa mga alaga nila. Ang kaso lang, nabubuwag pa rin ng mga aswang tsaka mga engkanto. Di ba? Tsaka sobrang kakaibang bangus to. Ang malupit pa nito, nag-research ako tungkol sa bangus. Kala ko kasi sa tabang lang nabubuhay yun. Meron din palang bangus sa tubig alat. Tinatawag nilang bangus dagat. Yun, kaya nagtaka ako. Kasi alam nating takot sa asin yung mga aswang. Tapos paano nila kinakain yun? Tapos ang dinadali pa nila yung mga buntis. Ano kayang meron, no? Sana merong makapagpaliwanag sa atin kung bakit ginagawa yun ng aswang. Tsaka pinagkukunan ba nila yun ng lakas, ng mutya, bertud? Di natin masasabi. Pero dun sa alimango, gets ko yun. Kasi pangontra sa kanila yun. Pwede nilang patayin yung alimango na yun para hindi na makapag-imbak, di ba? Alam naman nating lahat na once na naglagay ka ng alimango o alimasag sa ilalim ng bahay ng aswang, hindi na yan makakalabas hanggang sa mamatay siya. So, naiintindihan ko kung bakit pinipeste ng mga aswang yung alimango o alimasag. Pero yung tungkol sa buntis na bangus, doon medyo napapatanong ako kung bakit. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.